Ayan, maraming mga kaganapan dyan, guys. Parang yung ano niya, guys, yung knob niya, matigas. Mas mura to, guys, oh. Hello, guys. Good morning. So, today is ingay ng aso. So, ayun guys, magbe-breakfast na kami. At ito, may kaming leftover na tawag dito na puto. Iinitin namin to at saka yun. So, ayan. Ayan, ang dilim. So, na guys, sa makulimlim sa labas. Tsaka itong lasagna, meron pa dito sa, ano, yan, ininit namin kasi madami pa siyang natira. So, yan yung breakfast namin today, guys. Ito naman, guys, yung ating meal plan for the 2018. So, diba? So, maliliit yung mga ano kasi yan yung binili ko na ano. So, ito yung ginamit ko na ano, guys, pen. Favorite ko siya kasi whiteboard pen siya. Ano to sa National Bookstore. 23 lang to, guys. Ganyan siya kaliit pag isusulat mo. So, ayan. Happy New Year! So, meal plan for January 2018. And, yan. Ito yung January leftover. Dahil ko may matitira. Leftover. Tapos, mamayang gabi bread. So, yan lahat yung ating meal plan for this week. So, ayan. Sa 6, hindi ko nilagay dahil ay birthday sa 6. Pero, ayan. Maraming mga kaganapan dyan, guys. So, eto may birthday. Tapos, eto may fiesta. Ang dami, guys. So, ayan. So, maulan ng New Year's inyong lahat, guys. So, ayun nga. Yung aking mga sinampay, kahapon pa nilaban yung mga puti. So, dahil walang ano ngayon, walang init dahil nga umuulan, so nilagay ko lang muna dun sa loob ng kwarto para mahanginan siya. Actually, ano naman talaga siya, ano talaga siya, natutuyo talaga siya doon. So, ang gagawin ko ngayon, dahil kailangan kong maglaba, dahil wala nang shirt si Hagrid, tsaka yung mga brief niya, maubos na. So, kailangan kong maglaba. So, yun yung aking ano ngayon, dahil nga umuulan. At saka mag-grocery sana kami ngayon, guys. Nakapaglista na ako ng aking grocery. Dahil, of course, remember, it's New Year today. So, ayun yung aking listahan. Then, tapos na ako mag-meal plan. So, ayun. Hello, guys. Nag-update ako ng mga stocks sa Shopee. Mga stocks at saka yung kanyang mga ano. Kasi nag-update ako. Tapos si Papa, since wala siyang work today, pinilinisan ko sa kanya yung ano, oven kasi nahihirapan ako. Alam mo yung knob, guys, yung hindi siya na ano, tignan nyo ako, pimples. Parang yung ano niya, guys, yung knob niya, matigas siya. Parang halos lahat na. Parang yung isa na lang yung hindi matigas. Yung iba kinukutsilyo ko na siya dahil talagang hindi na siya nag-aano. So, hindi ko alam kung anong gagawin. Pinabuksan ko talaga yung oven para kailangan siyang linisan talaga yung sa pinakaloob-loob. Yun. Na-try niyo ba yung ganun, guys? Kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Kasi parang halos lahat na siya talaga. Hindi ko na siya nagagamit halos dahil may matigas na siya. Baka siguro kailangan ng oil or I don't know. Kung meron kayo, baka meron kayo, guys, sa palagay niyo, meron ba kayong mga experience? Kasi talagang, grabe yung tigas niya talaga. Pero yun, in-update ko lang kasi medyo maaga pa, mamaya pa kami aalis para mag-grocery. So, like, nag-update lang ako sa Shopee. So, yun. Hello guys, so nakabihis na ako, naka-jacket lang ako na dahil maulan. So ayan, SM, hindi ko alam kung
SM or Robinsons, depende kung hindi kami sure kung ano yung kung anong store yung open today. Kasi so ayan guys, nakamukap na tayo at malakas na yung ulan. So tayo ay aalis na dahil medyo malakas na yung ulan. Ayan. Tickets later guys. My buy one take one sale. Ito kami sa Forever 21 guys. Tingin lang kami ng mga damit. Sa Forever 21, tingin lang ako ng mga damit ko, ano yung mga pwedeng bilhin. Kasi medyo type, medyo hindi siya ganun kaganda yung mga naka-Taiwan take one. Meron siya mga ganito guys, hindi naman ako nagsusuot ng ganito. Hi! Mas mura to guys, oh. 8 pesos. Onion. Mahal naman ng onion. Ano yung lista ko dito? Onion. Onion, where are you? 40. My goodness. Pang-ahos. Itong ahos medyo mura-mura na. Ano to? 29. Okay na to. Mga fruits. Fruit section. My favorite part. Freezer. Island freezer. Bangus. Bangus. Isda. Frozen. Seafood stuff. Laba. Hita. Filet. Cremidori. Dito na kami sa bangus. Sa bangus. Bangusin. Saranggani. Saranggani pang. Marinate. Yes, bangus. Marinated. Tara pang oh. Milk fish. Saranggani man eh. Ito daw. Check price. Bata mo. Dito na yun. Para tali para makadya sa talaan. Klasin. Pero ang bonus yun, barato ang bonus. Hindi ako. Hawa. Hawa.
mag-grocery. Ito kami sa potato corner. Ato ko sa slide. Kapka lang, sipon mo dong. Oh, lagit. Fries cheese. Sarap. Nam. Only exception. Ito na kami guys. Sa pauwi na kami. Si Papa, masarap pakiramdam. So ayun. Inong oras na, mag-4 PM na. So, tapos diretso na kami umuwi kasi pagpaglaran kami. Sabi ni Papa, mag-movie daw kami. So, nagtag-taxi na kami guys kasi wala masyadong sasakyan. And you are the only exception, and you are the only exception. You are the only exception.